Eh, ito na mga bay, ito na yung karga natin. At ayan, isang tali lang tayo dito. Tapos napakalayo talaga, oh. Naku po, napakalayo yung diferensya mga bay sa IQ. Six na lang. Kunti na pa, 15.6. What's up mga bike? Good morning po sa inyo lahat. Today is Wednesday. So nandito tayo ngayon mga bike sa Fort. Ganun pa rin. Tulad nung nakaraan, dito rin ulit ang pick-up ko. At napaka-traffic mga bay, grabe, sobrang traffic. Shout out nga pala sa mga kasabay ko dito sa papasok ng Ford. Nasa ano na ako ngayon mga bay, malapit na ako na sa Bungad, no? Pero siguro tatambay pa rin ng mga 30 minutes siguro bago makausan. At ipapakita ko sa inyo mga bay, don't forget to subscribe my channel mga bay, at please hit the notification button at saka dun din sa Facebook page ko mga bay. Ito ang sitwasyon dito sa pier ngayon. Yan yung boat, yung lane 5, lane 6, dito tayo sa kanan, kaliwa, dadaan sa lane 7 tayo, sa pinagilid tayo. Pero siguro nasa mga 10 minutes na, wala pa rin uusad. Mas mabilis ang uusad dito sa mga MT at saka import kaysa dito sa loob, dito sa chassis. Saka shout out din pala, kita niyo yung truck na yan. Pinasingit niya ako, salamat bay sa pagpasingit. So yo, what's up mga bay? Ah, grabe yung init. Ngayon nakabili na tayo ng pagkain. At ito. Ayan. So, ito yung pagkain na nabili natin. Sinamahan ko na rin yung kasama ko si Ibo. Dahil... Ay, dami kainit mga bay. Dahil wala rin siyang kain. So, yung binili kong pagkain mga bay, hanggang mamayang hapon na ito. Napakahirap nga talaga dito mga bay pag... Dito abutan ng utom no, kung hindi ka nakakadala ng pagkain galing sa labas. Kasi mahaba yung pila dun sa kantin. Tapos malayo yung papardahan. Ako, nandito ko ngayon sa pinakadulo ng port na ito. Malapit dito sa X-ray. Dito ko nakaparada mga bay. Tapos yung kantin. Mula dito papunta sa kantin. Nasa siguro sa mga 600 meters din ang layo. Layo talaga. Lakad. No? So kayo kung gusto nyong hindi na maglakad, papasok kayo dito, dala na kayo ng pagkain galing dyan sa labas. Para magpasok nyo dito na kayo sa location nyo, diba? Ayan mga bay, nandito na tayo sa loob ng port. Konti lang ang truck dito, halos na nga nandito lahat sa ano. Ito yung sinabi ko ng kulay green, maano to? Iba. Linux pa rin yun. Ito naman, maraming Linux oh. Ito yung pangarga natin. Tangin na pre, pa-card. Mabigat nga talaga to. Kahit wala pa lang pangalaso. Ha? Kahit walang pangalaso, pasok to. Kala ko, bilog eh. Pero... Delikado mabayok malukbo ang ano natin dito. Estimate nasa mga 35 tons daw ito, pero sobra. Tingin ko sobra 35 tons yan. Mataas nga talaga. Hindi ka makalabas to kasi mataas.
Ito yung pangarga, mga bay. Kung ni stripping nila. Stripping nila. Ha? At least mababa konti yan. Magpasok na yan. Kung ni stripping nila. 3.7. Ha? 3.7. Ah, 4.7 ang high niyan? Eh, yung pangarga, 4.7. 3.7. Parang may pag-asa kung 3.7 yung pangarga. Isang kabuyaw. Ang kabuyaw nga lang. Kalamba lang yan? Siya ba gusto? Hindi. Kalamba lang yan. Sir Felix? Ha? Sir Felix? Sabi kalamba lang daw. Felix? Akpan? Ha? Akpan. Saan banda yan? Pagpasok ng patripiyo. Dati, yung pangarga nila, tayo, ako din nagsalo eh. Ayaw nga na. Ano nga yung karga natin nun? Ay, bako, o crane. Oo, ata, o. Crane yun. Crane. Nagkasalo sila, tayo naman taga, ano, taga labas. Oo, paano? Sana yung isa, naglakad lang kayo? Oo, naglakad ako kasi ayaw ko sakay. Isa yung kasama mo? Bata. Wala pa. May dapat sabay-sabay kayo. Sabi ng seeker, dapat daw sabay. Ano ang bayat lang niya? Hindi ko lang alam kay Mika. So, ito yung pangarga, mga bay. Tingin ko, sa mga... Siguro mawala talaga yan sa 35 tons yan. Kasi naka-proxil pa ito. Nandun yung bigat pa ito. Kumusta ang biyahe dito, pre? Ayos naman. Ayos naman. Talay tupo. Okay lang. Basta tuloy-tuloy ang ano. Kita. Basta tuloy-tuloy naman kita. Walang problema. Ito pa rin ba yung unit mo? Dati pa rin. Mas maganda ito kaysa yung bago kasi. Ah, mahirap yun. Oo. Pagkita ko may gandad. Ito luma na. Wala naman problema. Diba? Sige, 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 sige. Tara. Dito muna kami sa truck. Okay, sige. So, yun. Kita-kita na lang tayo mamaya, mga bay. Mahirap pag wala talaga, ano? Walang nagbabantay, ano? Shoutout nga, kabay. shoutout muna. Di ba sister company ng ano yan? Ng... Si Binstar din. Ay, hindi na. Ang ilan niya, oh. Hindi ko rin ta. Kilital na 40 footer. Sige. Oh, hindi ba? Sige, ingat. Ito, sige. Ayan. Diba, ganyan. Ganyan ang buhay dito sa pier, mga bay, mga driver. Kaya napakahirap. Nahirap ang buhay dito sa Pinas kay kumpara mo sa ibang bansa talaga. Sa ibang bansa, may rest ka pa, may araw, may oras ka pa, magpahinga. Dito sa may sa Pilipinas, hanggang sa hindi ka makapasok doon sa pier, kung sa pier ka man pipick up, hindi ka pwede magpahinga. Kailangan mong lumaban sa matinding trapikan, sa matinding tawag ito, ditditan, para makapasok ka. Mas kung magpatulog-tulog ka, tatamaan yung booking mo. Pag once sinamaan yung booking mo, i-charge mo sa driver yan. So kailangan alerto at kailangan marunong din talaga tumansa sa oras kung at araw, kung ano yung mga araw na matraffic. Ganon kahirap pag-drive dito sa Pinas, dito sa loob, dito sa pier, no? Sa mga nagpipier na bumibiyahe. Saludo ako sa lahat ng driver dito sa pier na talagang appreciate ko yung kahirapan ng
buhay bilang isang fair driver. Ang hirap talaga. Mali nga lang ba kung ang unit mo ay aircon, medyo lamang ka. Pero kahit aircon pang unit mo, sabi ko nga, pag tinamaan ka lang booking at hindi mo matansyado yung oras magpasok dito, pag tinamaan yung booking mo, wala na. Magsa-charge ka pa rin, di ba? Unless kung yung company na yon o masabi mo sa kumpanya at i-honor ng kumpanya na hindi ka nangapasok agad dahil napaka wala talagang usan, sabihin na lang ganun. Tapos pangalawa, depende din yan kung anong oras ka umalis. Halimbawa, kung ang booking mo ay 4 PM, umalis ka ng 12 noon, di at 12 afternoon, oo nga. So early time ganyan, kasi alam mo nga ang traffic. Pero pag hindi ka pa rin umabot dun sa booking, kasi may extension ng 2 hours yun, yung oras na yan, sa last minute, sa oras sa extension mo, pag hindi ka lang napasok, automatic yan. Diba? Automatic yan na nanosyo ka. So, pag hindi ka napasok ng ganyan at owner naman sa kumpanya, wala problema. Pero kung hindi owner sa kumpanya, patay na. Diba? Doon ang grabe, kawawa ang driver. So, inabangan pa namin mga bay kung ano yung magiging status ngayon. So, pinadiyan na yung pangarga namin, no? Pagkatapos sa diyan ng pangarga namin, pupunta, babalik dito yung yung kinargahan sa pangarga namin, no? At ililipat sa amin dito. So, kita-kita tayo mamaya, mga bay. Bye-bye. So, yung pangarga namin. Yan. Ang taas nga talaga para sa kanila. Shoutout nga pala sa driver. Dati na kaming kausap niyan. Ang taas nga talaga ng karga. Ah, pakataas. Okay, ito na mga bay, ito na yung karga natin. At ayan, isang tali lang tayo dito. Sa labas na lang siguro nagdaga yung isa. Please, pakalabas dito mga bay. At yung isa naman, ayan. Shout out sa lahat ng driver sa Godfather. Yung isa, ang karga nila. Oo. Ito naman yung sa kanya. Alas na namin ang karga mga bay at nasa 35 tons yata ito or 45 tons. Bow! So ayan mga bay, abanti tayo dahil pinapabanti tayo sa garden. May magano dito, magano dito na Godfather tracking. Ito, nakakapagod lang din talaga. Dahil dito sa loob ng court, wala kaming natulong na magtali sa mga pangarga namin. Lalo na itong mga pangarga na to is medyo kailangan talaga ng marami sa nang tali. Pero yan, tatlong tali, tapos ang bakos. Ayos na siguro yan, hindi naman tayo makapatakbo na mabilis. Saka tingin-tingin lang din naman tayo sa pangarga kung ano naging situation, diba? Para makapatakbo tayo. Wala kapagod kasi ikaw lang mag-isa, pero dapat natin sanayin kasi malay natin bigay ng Panginoon ang tanggap tayo sa ibang bansa, so walang helper doon. So isa-isa ang trabaho doon, no? Okay. Helper ka, mga driver ka, ikaw pang helper. So kailangan masanay, pero ito sa awal ng period ko natapos na. At hintayin ko na lang din yung ng broker, ng tawag ng broker. Kung ano yung magiging situation sa amin dito. So, kita-gets mamaya mga bay. Hindi ko alam kung makalabas to ngayong hapon na ito o either mamayang gabi pa siguro. Ayun nyo! Maglagay kayo slider! Dito na kami mga bay sa labas. At grabe, sakit ang likod ko. Lagi na natutuyan ang pawis.
pataas kasi mga bay, kaya lagyan ng slider. Ha? Sinasukat mo? Ano? Ilan inabot? 15? 00 yan, kung 15. 00. Walang 15. Pasang 15 o. Ano? 10.7. Yung sarap. Yung sarap. Lalo na sa akin, mataas tong sa akin. Tutawad kay Kuya Pandoy, ngayon lang dumating. Ayalo. So ayan mga bay. Sigurado mo? 4.7? Ha? Negative 4.7. 4.7? Oo. Parang 4.7? 4.20. 15? 4.7. Ayan, ito. Mas mo nga. Anong dito ba? Matay tayo ba? Makataas ng embargo na to. Obra kaya ito. Parang dito sa Pasay, baka bisikita sa Pasay na loob. Ha? Ilan yan? Pag-dater? Ilan to? Dan sa overpass ng ano? Pasay? Ang ano tayo dyan? Mababa dyan. Mababa, 15.7 niya eh. Makapin muna tayo. Ganyan na lang sa ano 15.7 yung Aston sa tinala namin sa ano o kanyari taas ano sumayat na sa Kabuyaw, malalaman natin mamaya yan. Paano nga nung sasayat sa Kabuyaw eh ang Kabuyaw 15 lang, hindi palubit yun, hindi palubit yun talaga nun, 15 lang ang Kabuyaw eh, samantalang ito 15.7 na. Ha? Mataas yan! Lagpas sa ulo yan! Hindi mo lang mapansin! Kala mo? Tingnan mo! Ilan na yan? Difference sa side cube? At saka yung ano na, standard na yan? Tingnan mo nga! Tingnan mo nga yung sukat! Halos yung standard na yan, nangangalahati lang! Oh! Tingnan mo! Ha? Standard nga yan! Kunti lang difference sa side cube! Tingnan mo! Nangangalahati oh! Oh yan, high cube yung na, ano? Yan, halos ko. Oh, pusang nga lang na yan. Tama ba? Napakataas. Kaya na yung pagbilaw, kontrado yun. Alo ko na. Mataas yung gargas. Ang karga is 15.7. Medyo 50-50 ito makalusot mga bay sa kuhan sa Kabuyaw dahil
Yung Kabuyaw is, kung alam ko, 50.5 lang yata yung Kabuyaw, o 15 lang ang Kabuyaw, mga bay. Hindi ako magkakamali, 15 lang yata kasi nasukat na yun, nasukat na yun namin dati. So, ang concern ko pa dito, yung dito sa, ano naman, sa, ayok na yan. Dito sa Pasay, kasi alam nyo naman, Pasay, mababa din yung overpass na sa Pasay. Patay na. Itong sa Huwo, saka yung sa akin, ano lang, 1 inch lang ang diferensya. So, walang kwenta yung 1 inch na yun. So, what is your plan, my friend? Ayan o, Haikyub o. Sus, napakalayo lang. Haikyub na yun o. Halo, alisin tayo. Tara. So, ayan mga bay. Bahala na si Lord dito. Taas talaga o. Napakataas talaga. Sus. What's up mga bay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ngayon nandito na po tayo sa Cavitex. Hi. Nandito na nga po tayo sa ano, Cavitex. At dito tayo sa kasdadaan. Ay, magandang gabi. Umaga na pala ngayon. Ngayon nandito na po tayo sa dito na tayo sa Cavitex. Sakit yung dibdib ko mga bay. Ah. Dito na tayo sa Cavitex at tinihintay lang natin yung tawag nito, yung pinagbayaran nitong trailer. Pangaraga natin. Napakahina ang preno. Ha? Napakahina ang preno kahit nag-adjust na ako doon. Ano ang klaseng? Yung karmuna ang iniisip ko eh. Ha? Yung losong sa karmuna ang iniisip ko. Kabigatan itong karga natin. Hindi lang ito 36 tons. Yung declare doon, 36 tons. Kasi sila, lagi man yung may allowance yung mga yan eh. Lagi man yung ano eh. Papasok eh, hindi naman niya nagpapataas. Boiler ang tawag, nandito na kami sa Santo Tomas. Ayan mga bay, shout out sa lahat at vlog kaya ba yan? Vlog kaya? Sawa lang kaya? Ha? Oh, shout out ka! Shout out ka! Sabihin mo! Okay, Justin! So, dito kami sa San Tomas mga bay, nagkakape muna kami dahil parang tanggal yung antok pero malapit na kami kasi saunahan na lang punti pa din. Paris ako? Paris ka? Kape lang ako. At survivor yung ano natin, cambio mga bay. Isipin mo yung atras. Ang atras, Kuya Pandoy, hihiga na yung cambio ah. Ay, sabi ko sa'yo. Grabe, pero survive na nakarating dito. Tsaka shoutout nga pala kay Kuya din, oh. Kapusang gala, Kuya, escort. Tama yung pinakamalakas na yung escort, to. Shoutout ko sa mga babae mo. Hoy, tutulungan ako. So, ayan, mga bay. Ano na lang, konti na lang siguro, mga 2 kilometers or 3 kilometers. Makakarating na kami doon sa... Ay, almost 3 pa siguro mga bay. Nasa mga 5 pa siguro. 5 or 4 kilometers. At yun, hindi ko na nabablog yung ano, kung nasa highway kami dahil pangit pag GoPro ang gagamitin natin at saka wala kong holder dito sa cellphone. Pag gabi kasi gagamit ka ng GoPro, madilim. So, cellphone dapat talagang gagamit kasi maliwanag pag cellphone. At, napakalakas si Barbie mga bay. Napakatibay simula nung napalitan ng regitor. Grabe, ang lakas niya. Ramdam mo sa tambutso at saka yung tunog ng ano, turbo. Ramdam talaga. Napakalaking pagkakaiba nung hindi pa napalitan ang regitor ko.
So, ayan, satisfied ako sa kay Barbie. Ayan mga bay, Barbie na ang tawag ko yan sa truck ko na yan kasi nagbago nga ang kulay. Tingnan mo yung isa, oh. Ayan, oh. Ayan ang isa. Ibang-ibang kulay dito. Kaya, ayan, kita-kits mamaya. Mga bay, what's up? Ayun. Alis na tayo. Goy! Mayroon na tayong ano. Binta yan, tag 5 kilo ang, 5 piso ang ano yan, kilo. Oh, bakasin mo na. Sayan mga bay. Tara na, dadahan na tayo. At sawa lang Panginoon, nakalasot tayo sa lahat ng overpass na mababa. Wala akong iisipin na. Napakaganda yung ano, yung setup talaga ng resistor buyag lang. Ayan oh, yung ano, yung water temperature niya is oh, baba lang sa 150, samantala yung dati pag ganito nagwa 150 yan. Kahit gaano pa katagal magtambay ngayon, no? Oh, usang gala na yun, 130 lang. Napaka-okay talaga tong resistor na to. So ngayon, dadahan na tayo mga bay. Dandahan na tayo. Hindi ko nabibidyuhan at baka mano tayo kasi yung manubila pati yung kambyada, oh. Oh, see? Bay, andito na tayo sa bago kakaliwa doon sa papuntahan namin. Ngayon mag-survey muna tayo sa kalsada mga bay. Survey muna natin. Oh, ayun oh, may ano. Oh, may hubog. So, surveyin muna namin mga bay. Wait, Scott driver si SPO15. Pusang ga, grabe itong Scott na to. Napaka ano, oh.